So humana na matapamalit mga kalagan. So tara sa atong video. Good morning Sunday mga kalagan. No, nanapunta sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan, daily vlog, Sunday vlog here at kalagan mga karon no kay na naman po tayo bisita nga magpaglaag na to mga kalagan sa madugay-dugay nga mga adlaw, mga kabulanan. Karon na po na siya nakabalik diri sa paglaag ng mga busa. So karon ubanin ninyo kung asa may padulong kay manglaag ta. Let's go! Nangabot ako mga bisita mga kalagan. Bulagaw sa may pa. Jalan ka? Ay, magdali na mo! Ha? Live? Uy, pang kuha ni. Abi ko live. So, ato ning ginagmayng vlog. Diyan ako ang bisita oh. Long hair kayo. Sao niya? Karon, di mo mutuo nga manglaag me. Diyan ako bisita diya. Musa sa pag-abot gilikgan sa iligan. Hello. So, mga kalagan, diyan na ang amo ang kuha administrator sa kalagan ato ani. So, pabuta may magkalagan kay mga to sa may summer sila kay na may paliton sa kadit mga kalagan. So ay sa Marsila mga kalaga no. Ay ta kay natay hapiton paliton daw ni sa atong bisita mga kalaga narita sa Marsila. So welcome to Marsila. Narita sa Marsila mga kalagan. Mamoy. Sa asin, suka tuyo. Busy. So, palalabs good. So, ari na punta sa wet market sa Kugon, Kalagan. Vlog no? Lagi, ang ginagmay ba? Sorry tari mga kalagan, diri sa Kugon Market, Tagbilaran, Kugon, mga kalagan, kay mamaleta og isda. So humana na matapamalit mga kalagan. So tara sa atong video. Let's go. Magarat. Abi ko kauban iman ka. Tintio. Diyoy. O sa mga natotong mga video mga itong mga mini vlog mga kalagan. O daghang salamat sa inyong pagtanaw. No, diyara mong kada. Wow naman.
Wow!